Uwian na. La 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 la.
Antok na. Amazon.
wash tayo, unlimited car wash. Nantaya tayo ng Lotto. Unlimited car wash. Unlimited. Okay, andito tayo pa rin sa ating car wash club members, fast lane. Ang ating unlimited car wash. Unlimited car wash. Ayan na, ayun. Special yan. Unlimited car wash yan. Unlimited car wash yan. Alright. Yan. Sabon-sabunan na. Chemical, guys. So, ating car wash ay hanggang July 14 ang ating unlimited car wash. July 15. Yan. Ayos yan. Everyday. Maliligo, simpato. Ayos. Unlimited car wash tayo. Then tataya tayo ng Lotto. Ulan. Nice. Tapos tayo ng Lotto para majakpatan natin ng milyon. Tayo ng Lotto. Unlimited car wash. Si Bato. Ayos. Tapos tayo ng Lotto. Tayo naman tayo ng Lotto ngayon. Let's go. Lotto time. Lotto naman. Lotto. Oops. Sige lang. Yan, sa kabilang ikot lang ang ating Lotto. Sakaling manalo ng ating Lotto, tataya tayo ng Lotto tapos ng mag car wash. Lotto naman at nang majakpatan natin, tataya tayo ng Lotto. Lotto. Ayos na ayos. Kaya
tayo ng loto. Loto. Amigo, kumusta ka na? Amigo di amigo. Okay. So magkano ang loto ngayon? 140 million power. My friend, how are you? Ang aking kaibigan, ang ating loto. Loto. Yan. Ating mahiwagang wallet na maswerte. Check natin. Unang-una. Nako, wala. Wala. One replay. Tabi natin yan. One replay. Check natin. Oops. One replay. Dalawa na ang panalo natin. Check natin. Baka panalo to invalid daw ulit. One replay. Powerball. Ulit. Not a winner. Tabi natin yung mga talo dyan. Meron pa tayo. Ulit. Kuwarin natin yan. Ay, not a winner. Meron pang pag-asa. Oh, draw pending. Draw pending pa yan. So, mamaya pa pabulahin. Tabi natin dyan. Not a winner. Hanggang ka. Ang super loto, draw pending. So draw pending pa yung super loto. May chance pa tayo dyan. Okay. So ang draw pending natin ay super loto. So tabi natin yung super loto. Super loto yan pa. Talo yan. Tapos itong ating panalo. Ang kukunin lang natin ay power tsaka mega. Kasi ang super loto ay pending pa. Mamayang gabi ang super loto.
So tataya muna tayo. Okay, let's go. Taya. Okay, Sadik. Sadik. Shadik. May pantaya ba tayo? My friend, what's up? Good. Everything okay. Let's put it there. Tonight is the Super Lotto, ha? Sige, tayo natin. Last money. Last money. $9 and one fantasy. $1 fantasy. Thank you, my friend. Good luck. Good luck to us. Good luck to us. Okay, yan, nakatayan na tayo. Ayos na. Yan, Mr. Shugay. Okay. Ayun, nakataya na tayo ng loto. Nakataya na tayo ng loto. Ay, gym naman tayo. Alright. Buhay, may panalo, may talo. Yan lang ating bisyo. Tataya ng loto. Okay, tara, let's. Tayo ay mag-gym. Tayo ay mag-gym para ma-relax tayo. Mamma Mia, here we go again. Mamma Mia. Mamma Mia. Kumusta na? MLZO. Clumsy chick, Mami Chacha. Clumsy chick, kumusta ka na? Clumsy chick. Dan Bell, okay. Same here. Go to channel tayo. Okay, subscribe na rin ako, Mama Cha. Mama. Tapos na rin, Mama Cha. Mama Cha. Wen, Ilocano ta. Nyang iti madamang, nyang iti si data ito no rabi eh. Makaramramanak ti kilawin nga Purita. Tagalaon yun tayo, apo. Sinayo, taga-ano kayo, apo. Rabong, ay shoot. Ado ti rabong saluyot. Ado pa ila saluyot ko. Diesel ko. Kada Sabado, ado di magatang dito organic market. Nagado. So ipapaburok ko lang yan. Tapos half cook, kabil ko dyan tikwa.
Siplak no lumamiis. Tagimas. The best dati number 1. Rabong kinsaluyot mayaten nya. Nya kabsat. Dahil di si datayo nga Ilocano. Nya nga iti kwa dito ako sa Marikina bakasyon. Onak lang laon yun. Oy, mapangkadya San Juan. Mapangkadya San Juan laon yun. Jay ayanti Orbistondo sa akan tumapanjay Bigan. Bigan, mapangkadya Baluarte. Yan, di April na panak Jay. Canada kakabsat, nahaan California kakabsat si Kangay. Ito yung California. Lichonero, actually lechon. Tagalog Nyunak met, San Fernando, San Juan. Marikina, mo Morty Ilocano. Di mo alam mag Ilocano? Kabsat o marunong ba among? Asan na si Clumsy Chick? Clumsy Chick, agoo kami ay malabasak din dyan, napanak di nalabasak. Napanak simbaan di magasak di jay. Si magasak jay simbaan di jay. Agoo. Abra ka. Okay. Abra, banggit na ang kuan hangan ako una yan. Ang nagulo di eleksyon nga kas idi. Panawin idi way back 5 years, 10 years ago. Di Abra medyo hotspot data, jayan nyo. Nabigat na pagkadya agoo wen sa paem ta pa. Nagapo ka di Abra. Sabagay na pintas magkalsada. Drive ka, di lumabas ka dyan kwa. Lumabas ka di San Juan. Abang di San Juan, di ayang ko, San Juan. Doon noon. 2 a.m. Oh yeah. 2, yeah. From Marikina. Okay. Ayos yun. Napintas di kalsada tayo. Ag-live kanto ata, buyaan kanto. Na mailiw nga magkita niya kalsada di ko agoo na buyang kantong na mapangkadjet ko di agoo dumagas ka di simbaan dumagasak di na April di nagapuwak di Manila so di magasak di agoo church paano la sumirip enjoy ka dito napintas the weather siguro ako agarbi-arbis tiawig ko dito kwa April medyo nabara ng ayos lang inak pa'y makikasar nagmayatin napintas ka sa when Pangasinan napintas di naimas na Pangasinan di gajay kwada di gajay shell tirem aguma ka tirem ta kabsat tirem ay ako nagimasin bangos lalo di kilawan nga bangos pati di dalem kas kada papait ti bangos makilaw di basta fresh dati hilig ko agkat-kataya manen kabsat agkat-katay manen ti makailiwa manen ti masita kami nga Ilocano nga bangos ng kilawan siren ako nada nagimas niya kilawan nga bangos ang kaunay mo nagtakat tati sa lawyer bakanto ko no di ka may kuan tawag diyan agkwa ka tumangkan ta siya bloated na masobra amat din natin ada bangus ko rep aring wala gini mas fresh no natiliw iwa mo kadum si itnan si tinik samon to timpla ti ko mangga karusam ti mangga gimas karusam ti mangga nga kwa ada to ya jimen karusam ti mangga nga kwa mangga nga nuang karobam mingdo ako nada iliwa manen
masin apo. Ay. Nagwari ka tagkita di parkingan ti Jim. Takas nga oras ka kwa. Gusto nga oras ka nagigat. Iyad mga ti parking. Tabuyan kan to mapangkadyaring guy. Mapakanto di San Juan La Union. San Juan La Union. Di beach ijay. Ato ti napintas nga beach. Ato ti napintas nga pa jay nga beach ayan tayo. Nakadado. Walking lang. Walking ka. Mayat. Walking ka, exercise. Mayat datang na resito tayo nga Ilocano pag na mga kangoritik ka ti papaitan kin sinanglaw di mas kabsat ti papaitan kin sinanglaw the best lata rabong kin sa luyot ako makaatiw rabong en sa luyot ang biyag ti Ilocano biyag tayo patakam sige nanaalak nga parkingan sige nga kumanaw ka na nagligatig parking dito na tinaalak nga parkingen nagswerte ako tatangal daw na nagligatig park dito hindi patikim-tikim lang wala patikim-tikim basi lang ako nada. Mas ti sinanglaw. Nilaladigay malabasam nga kalkalasada. Yung malabasam nga kalkalasada nga ka. No ka di ko may digay hard ko nga panganan. Siyempre noon ti artem. Hindi dumat nga maarte-arte da magkasano ngay. Nagarte-arte da wan Ati ti arte-arte.